Gawin mo 10. Bakit di nakakulit? Ano yun? 10 yun. 10 to. Oo, ang magdala ng damit kasi marami namang damit dito. Diyos ko ba kapag pumunta kayo sa mga bilihan ng damit. Oo. Sabi sa mga muna Ikaw. Guys, lagay ko na yung shrimp. Ikaw magpapano ka? Yan, di kami na yun. Yan mo, kagabi niyo. Ito. Kaso hindi ko nakain ng ganyan siya. Sino? Alas dito. Babas niya ako ng magat. Morning. Ayan po guys, pag kaya na natin siyang kumulo at lumambot lahat. Hinuli ko po yung hipon kasi madali naman siyang maluto.
marami na namang makakain ng aking mga anakis. Ngayon po is weekend dito sa UAE, Friday. Kaya sarap magkamay pag may ulam, diba? So, mahilig po kami. Simpleng ulam. Ang lutong bahay ni Mami. Mahilig po sa seafood kasi mga anak ko. So, para maiban man, para hindi laging kami. Seafood po sila na may kami. Tutuloy pa yan. So, kaya lang natin na maluto siya. So guys, medyo okay na siya. Konting palambot pa ng ating kalabasa. So ito guys, ready na yung ating ginataan na seafood with crab and shrimp. So, saserve na po natin. Yan po, ready na po siya. So guys, yan po na ang ating seafood sa ginataan. So ayan guys, ito na siya ang ating ginataan na seafood with beans, long beans and kalabasa. Tapos meron po mga crab and shrimp. Yan, paborito po ng mga anak ko to.
Pag weekend, nagawa po ako ng special food. Mahilig po sila sa seafood. So, ayan guys. Samahin niyo po kami mag-lunch. Kasama yung aking mga anak. Ayan, prepare ko na siya para kain na lang tayo mamaya guys. Kain naman sila ng gulay. Kasi ito, nasa work kami. Papaulan ko sa kanila ng pork and fried chicken. And meron po tayong spices vinegar from Mang Arisyo. Sa mga kaibigan ko dyan sa UAE, baka gusto nyo pong mag-order. Sabi nga, mas matapang pa sa asawa mo. Diba? Try nyo po yan. Parang pinakurat po yan na homemade po dito ng kaibigan kong gumagawa ng suka. So, yan po. Mang Arisyo spices vinegar. So, yan po guys. Ready na siya. Medyo naluto yung kalabasa pero sakto lang yan para maghalo sa sumama sa gata at makain ng mga bata. Yung mga bata medyo pahirapan pa sa gulay, hindi rin po sila masyadong, pero kumakain po naman sila ng kalabasa at saka sitaw. Kailangan po natin sinayin yung mga anak natin na kumain ng gulay, lalo na sa sitwasyon ngayon. Natin silang palakasin.